verify ang tispo. Informal siya ng Sip hip. hip profile. Yan, hip profile ha. Position of the, okay, position of the, ano to, pangalan to paa. Position ng paa. Position ng katawan. Ha? Tignan. So, huwag kayong mag-nervyos kasi ang tali natin bago. Ha? Kapag tinitignan nyo dyan, ewan ko kung babagsak pa si mo dyan sa baba. Ha? Harap man natin, nandun. Yun, nakikita nyo yung nakaila ng rope natin, yun, ang tawag na nandyan is rope man. Sir. Okay, balikan natin man rope. Ha? Man rope. Okay? Okay, state your name, caster number, and your... Okay? Ginagawa na si Restagio, spread out ang kamay. Okay, go! Roman! Gemas! Tatlong beses lang. Okay, nandiyan na ba? Grabe, grabe! Grabe! Grabe!